Yung din eh. Hello mga cute. Good morning, good morning. Oh yeah. Duty na po yung sunigala mga cute. Ngita na pong sapi. Payong king kay morag. Nag-uwan. Talisik day, talisik. Pero tawaran na yung ulan mga cute. Uway. Hayo gozaimasu. Danlog yung daan mga cute. Hinay lang king. Don't forget to like and follow mga cute. Road King, the name you can trust. Huwag na kayong mahiya pa. Kasi kapag mahiya kayo, huwag. Kapag dumaan tong video ko sa mga TikTok account nyo mga cute, sa wall nyo, huwag na kayong mahiya pa. Para naman tayo hindi friend. Upuan ko ba yun? Amigo ba yata ninyo ito? Unya mga amiga pag yun. Panay sa kanya mga cute. Ay, no po. Labang cake. The China. Danlog kayo mga cute. Hinahinay lang cake. Delikado kayo. Ano?